Atin ay paper dance. Sige, topi. Topi. Sarong lang ba yung topi? Isang topi. Sayaw. Pag hindi sumayaw, out na ha. Parehas kayong maa-out ng kapartner mo. Oo, maa-out mo. Si May. Magana doon. Kinasasari ang kapartner. Ay, karagagad. Magana talaga yan. Karagagad ng mami. Mami! Tupi. Hala. O, mag-practice na kung papanuhin niya yan. Ay, Mary Pras, ma-out ata kayo. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Sige, tupi. Walang na, ha? Walang natalo. Oops. Ay, nagbabahan. Ay. Si disgrace na si Julian. Nahulog. Si disgrace na si Julian. Nahulog. Nanggugulo. Masaya lang po kami dito. Ito po ang aming Christmas party. Masaya lang po. Uy, ma-out kayo. Jamaica, ma-out. Out na kayo dyan, oh, Merry friends. Okay, ayan na. 5, 4, 3, 2, 1, okay. Oh! Talaga naman. Madaya sila kasi mag-ian lang si Jero. Sayaw, Jero. Ayan. Sige, tayo lang muna. Handa na kayong kumain ng saging? Wala. Wait na. Tandaan nyo yung boses, ha? Tandaan nyo yung boses nung susubuan nyo. Baka magkamali kayo ng subuan.
Okay. Ikot tatlong beses. 1, 2, 3. Sige, go! Sino nagkain? Meron na. Si Jiro. Ay, si Jiro. Ang bilis. Bilis ni Jiro. Hindi pa oh, nagunguya pa oh. Nagunguya pa. Tapos na, panalo na si Jiro. Hoy, kainin nyo yung saging ha, sayang yan. Sayang yung sa akin, vitamin. May mahal yan. Calcium. Hindi mo kasi nagduduy-duy ay si Mihi. Mihi mo nang pinagsusubuan mo sila yun. Dapat duy-duy-duy. Nanalo din. Sayang yung saging ha. Diba, nawala na kasi susubuhan ko, nakatukaw na. Okay, ang nanalo ay si... Nasaan na si Jiro? Si Magina. Dapat buhay na na sinusubuhan Ayan po. Si Bayan. Ito pa. Kung sino mananalo yung pamuli ng nakain ang kalamansi. 1, 2, 3, go! Uy, tama ba? Ulit. Bilisan nyo lang. Luhay lang, Be. Okay lang, luhay. Be, okay lang, luhay, Be. Dalihan mo na, Be. Ano na? Dahil lang daw sa bilisan. Parang nainuwi na ang grupo ah. Parang hindi mananalo sa grupo na. Go, may pass. Bilisan mo din naman yung lagi nalalaglag. Walang hawak. Hindi mo nanahawakan. Baba ka, no? Paano nagtawa si Efra? Ang tangkad niya. O bakit hinawakan? Hinawakan. Huwag ka kasi tumawa. Seryoso ka na ka. O pasa kay Ate Saira. Maano yan? Go Saira, bilisan mo. Dahan-dahan lang. Ready na si Jiro. Kausay. Dali Jiro. Ginawa to. Ilo. Ito ba talaga ang nanalo? Nawala si ito to. Ano ang silang naula? Sila Bisgay? Nasa na ba yung sila this guy? Yes. Sayang si Jiro. Ano na sana? Ano? Kaso, ano bang nangyari kay Nalito Jiro? na siya, nalito. Ha? Nahulog yun. Nahulog. Sayang Jiro. Nalito ang gagawin. Dapat pala ang nasa huli. Ito sa iyo. Oh, yan. Alam niyo na, trial. Yan. Hindi na pagkakasunod sila na. Trial. Suman. Yan. Dahil nahihiling. Pag siopaw sa mukha. Pag nagkamali, big ka sa supaw. Okay lang, mali. Out na daw pag magkamali kasi dapat ano, yung nabig ko sa ayos. Kasi yun ang pangalan niya eh, show mo. Ah, sige. Ready na? Uy. Ready na? Yeah. Nagpa-practice pa. Nag-trial na. 1, 2, 3, go. Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Suman daw. Okay. Okay. Siomay.
Suman. Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Siopaw. Siomay. Siomay. Siopaw. Siopaw. Gusto mo ng siopaw? Okay, apat na lang agad. Okay. Siomay. Supaw. Siopaw, maga. Siopaw. Tama ba siopaw? Suman. Siopaw. Suman. Siopaw. Siomay na. Nag-ano na si Mary para sa siomay na. Okay, sige. Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Siopaw. Suman. Suman. Mali lang. Nagsuman na kasi siya. Nasuman ka. Hati mo lang. Ano ang gusto niya? Hati na lang? Ay, yung sino na lang. Ate na lang po. O sige. Oh, yay! Wow! Hati mang kayo. Hindi ko makasali. Okay. Sige. Hati. Hati yan magkapatid. Bawal magkimat ah. Bawal magkimat. Bawal maggalaw. Bawal na magkimat ang mata. Oops. Bawal maglabas ng ngipin. Ay, seryoso? Puro ano to? Seryoso? Seryoso? Seryoso ah. Seryoso? Oo, hindi ka tulad dati ah. Pag nagkimat, out. Nagkimat ha, tas ang ngipin ha, hindi dapat maglabas. Out na si ano, si Mary France, nagkikimat na. Sorry, Mary Oh, France. meron na sa akin na, nag-iingat sa ano ay. Ano na tawa? Dahil nakikisayaw. Nakikisayaw si Ruby. Bawal magkimat ha? Nag-stop man din si Ali. Sayo niyan. Siksikan. Seryoso mo lang siksikan. Bawal magalaw. Bawal galaw lang ako si Jiro nakapikit. Sabi ko si bawal magkimat, nakapikit si Jiro. Okay, ano pa? Tawa ka ng tawa. Out na. Out na si Mary France tawa. Oh, out na din. Out na din. Out na si Jiro. Bakit Jiro nagpa-out ka? Ayun, tatawa na. Seryoso masyado? Galing. Galing talagang bisgay sa ganyan. Di talaga matalo. Hiwa-hiwalay kayo. Oo, may Tawa si Janelle. Oh. Talaga si Disgay, ano na yan? Hustler na yan dyan. Huwag kayong tumingin kay Disgay kasi matatawa kayo. May mga moves sila nakakatawa para matalo kayo. Para siya ang manalo. Di ba? Strategy yan.
Easy racer. Ganda ni racer. Kita lang ko dun ah. Ate, kita lang ba? Seryoso? Jamay ka na Ano yan, Jamaica? Anong hawak mo? Sexy ka naman kayo dyan. Out na si Raisa. Out na. Jamay ka huwag kang tumawa. Yung form ni kayo. Nagluluha na ako. Ay, malupit ko. Kaya panguli ka siya. Tatlo na lang po. Naghawa ko ngayon ba? Ay! Oh. Ano malaban pa o kayong tatlo na ang mananalo? Anong gusto nyo? Nagabi na po. Inaabot na po kami ng paggabi. Talo na si ano, Jamaica. Sorry, Jamaica. Nakita na ang ngipin. Magaling ang dalawa, oh. Magaling ang dalawa, oh. Dalawa yung ngipin. Ano na daw? Pati na lang. Saan na si ano ikip? Salamat po. Salamat, ma'am. Sir Angel. 5 seconds ha, pag hindi na. Naglalaban ako ng buhok, eh, ikaw. Kakalat ako ng buhok, eh, ikaw. Kakalat. Nagkukuha ako ng buhok, eh, ikaw. Nagsusuklay ako, eh, ikaw. Oo. Nagkukuhit ako ng buhok, eh, ikaw. Oo. Ano sa buhok? 5, 4. Nag-aayos ako ng buhok, eh, ikaw. Huwag makulit Pinapaganda ha. ko yung buhok ko, eh, ikaw. 5, 4, 3. Nag-aayos ako ng dumi, eh, ikaw. Oo, okay. Inaalis ko yung lisa, eh, ikaw. 3, 2, 1, and go! Ang paggawa ng moves. Ikaw ang mananalo. O ikaw naman ang magawa ng moves. Kung anong moves ang ano. ano. Namumroblema. Ano? Sige, go na. Disconnect lang. Ano po, Julian? Sige. Sige, bahala na Mate. O, sige, Julian ang maano ha. 1, 2, 3, go. Nagsusungkit ako ng nyog, eh, ikaw. Ayun. Nagpapapula ko ng nyog. Oo. Parang sa kayo. Out na. Yun din. Ang putik doon ng yun. Ayaw, may nagsusungkit Okay. yung lang. Ayaw na ako yun, eh. Nag-iisip ako, eh, ikaw. Hindi sa ano, sa baba. Asa baba po? Pwede dito. Nag-aalis ako ng ano, ng tuwi, ikaw. Yung lipstick ako, eh, ikaw. Tinatanggal ko yung lipstick, eh, ikaw. Naghawa ko sa labi ko, eh, ikaw. Tinitingnan ko yung ngipin ko, eh, ikaw. 5, 4, 1, 3, 2. Nag-aalis ako ng damit, eh, ikaw. Inaalis ko yung ano, yung dumi, ikaw. Nagdadamit ako, ikaw. Ano, wala ako sa wait lang. Out na. Yes. Sana. Daniel. Kayo naman ang malaban. Galingan nyo. Go. Bato, pick. Bato, pick. Okay, ikaw ulit. Ganun mo. Kumimbot ka. Sumasayo ako. Nagpupunas ako ng bitana, ikaw. Nagja-jogging ako, ikaw.
Aalis ako ng dumi, ikaw. Nanginginig ka. Nanginginig ako tayo. 3, 2, 1. Nalinis ako, ikaw. Parang sinabi niyo na po yun. Sinabi ko. Ikaw. Tama yun. Nag-aalis lang ng dumi yun. Ay. Ano ka lang? Tama, pwede pa yun. Sige. Ika na siya. Naghahanap ako ng basura, ikaw. Nanganalian kami ko, ikaw. Naghahanap ako ng lupa, ikaw. 3, 2, 1. Ang bilis mo ng bila. Nagkakawit ako, ikaw. Ha? Kawit yan? Nagkakawit. Nagkakawit ako, ikaw. Nagkakawit siya na yun. Ganon. Nagkuha ako na inyo. Nagaganon ka din. Anong ginagawa? Ay, Hello, I see. Yay! Ay, malo. Ayan, dami na pa premyo. Nasaan na kayo? Mabunod kayo. Ay, nagcha-chucky. Umiinom ng chucky. Sana all. Sana all. Bigyan daw yun si this guy, oh. Paano itong ako dyan? Tara na, mabunod na. Okay, mabunod na. Enjoy na, may pera pa, may pasahod. Yeah! Bunod. May nalalang. Maras ka pa naman dyan. Number. Sabihin sa akin ang number na. Baba ko, slash. Ako lang. Nanay DJ. Yan. Pag nagkat yung, yung palad, Sino yun ang ang di pila. ba natin? Kasi direct. Okay, sino ang number 1? Ako. Oh, number 1 ka? Hindi, number 1 ka? Wow, ang swerte naman naman this. Yung sinasabi mong ano na, stick! Okay, nagbunod ka na, may stick ka na. Okay, sunod, number 2. Sino nakakapo? Number 2. Safeguard ka, meron ka. Okay, number 3. Ayan. Lagi ka nanalo si May. Number 3. Oh, buntis ata ikaw, Hindi po. Wow, number 3. Dahil madami kayong magkakapatid. Sige, bulat sa 3. Yan. Ano number? Okay. Now, meron ka dishwashing liquid. Sige, sabihin ang number. Sa'yo, Nanay Gigi. Wow, si Nanay Gigi ay may stick-on. Sinong 9? 0. Yan panghugas. Sinong 5? Yan. Nataro. 8 po. 8. Ay, secret ka. Lahat naman pala magkakaroon. Meron pa tayo. Mauwi kayong may dala. May dala. Walang talo dito. Okay, Vanessa. Kayo. Kim, kayo ang nahuli, Pili tayo dyan or Cedric. Ayan, gusto. Pili na. Sa'yo. Okay. Okay. Uuwi na tayo. Bumili pa rin tayo ng cash sa kanila. Pamasko. Pamasko. Wala sa amin. Ano kayo? By family. By family. Ano kayo kapitbahay? Hati kayo dito sa kausan. Nasaan si Jamaica? Ate Jamaica. By family. Oo, may Christmas ulit. Nakompleto ko na. By family. Family ko. Thank you po. Yeah. Si Janel. Okay, Janel. Sana laging ganito. Kung sasayang may pera ka lang. Masaya naman. Next year na naman. And hopefully na mas malaki na yan. Sa next year. Pray natin. Mamena, salamat sa effort. Guys, Si Mamena. Grabe ang effort niya. ang effort ni Mamena. Alas 12 nagising pa para mag-asikaso sa mga padrinyo. Salamat, Mamena, sa aming asikaso. Sir Alvin, maraming salamat. Kay Ate Aileen, sa pagluto, malamit na maray. Masarap. Salamat po, Ate Aileen. Mauwi naman. Busog na ang
ang tiyan, busog pa ang bulsa, busog pa ang basket. Lagi ang busog. Ano ba yun, Joy? Yeah! Sige, ano? Dami ng mga dalas sila mga kalingap. Ayan po, may pa-take out po tayo. May pa-take out po tayo. Wow, salamat Ate Aileen. O, saan to? Bilhin pa sa amin pa. Nag-iiwan ano? Gamay ko. Hoy, isang pamilya! Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Delicare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair. Ano lang tayo magkagalit sa Ayan, may ulaman. Salad. Sige, ingat. Yan, tapos na. Ingat and God bless sa lahat.